nga guys, nandito naman po kami sa Luneta. Kasama ko po ang aking misis. Ayan po ang aking misis. Ayan. At yun po ang aking anak. Ayan. Ayan. Nandito po kami ngayon sa Luneta. Kung napapansin nyo po, ang dami-dami na talagang tao dito ngayon, promise. Siksikan po ang mga tao ngayon dito. Ayan. Kung napapansin nyo po, ang dami ng tao ngayon dito sa Luneta, mga kapatid. Mga kapako vlogger, mga nana sa ibang bansa. Ito na po ang Luneta ngayon. Sobra-sobra na pong dami. At saka higit sa lahat po, parang normal na lang po ang mga tao ngayon, mga kapatid. Mga kapako vlogger po, parang normal na lang po ngayon dito sa Luneta. Parang wala na pong kinakatakutan, promise. Sa kadamihan po ng tao, yan kung napapansin nyo po, yan, siksikan. Yan. Ang dami-dami na po talagang tao dito, mga kapako vlogger. Yan. Kung napapansin nyo po, ang dami-dami ng tao rito. Huwag nyo nga po palang kakalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Parang normal na araw na lang po at saka parang normal na lang po na wala na po talagang pinangangambahan, mga kapatid. Ayan, napapansin nyo, ang dami talagang tao rito, promise. Nagtataka na pa ako ngayon sa mga tao kasi parang wala na kami kinakatakutan. Ayan. Sa dami po ng tao, mga kapatid, halos wala hindi ka na magkandamayaw rito. Kung may kasama ka pong bata rito ngayon sa Luneta, mga kapatid, kailangan bantayan nyo pa at kailangan hawakan nyo ng maigi para hindi po mawala talaga rito. Dahil sa dami ng tao ngayon dito, ayan. Sa dami po ng tao, ayan, nakikita nyo po. Nandito po kami ngayon sa Luneta, mga kapatid, mga kapako vlogger. Ayan. Papansin nyo po ang Luneta ngayon. Ayan. Ito po aking misis. Ayan, aking misis at ang aking anak na bunso. Kasama ko po rito. Namasal po kami from Cavite pa po kayo, mga kapatid. From Cavite pa pumunta lang kami rito. Nakalain mo yun? Shout out kayo sa vlog ko. Shout kayo. Yan, mga kapatid, nakikita nyo. Ayan. Dami na pong tao. Palit-ulit na sinasabi ko. Ang dami-daming tao. Natural, Luneta to. Siyempre, park to, pasyalan. Open sa lahat. Open public. Kaya siyempre, maraming tao. Pero nagtataka lang talaga ako, mga kapatid. Kasi gawa ng... Alam nyo naman po sa panahon ngayon, di ba? May epidemya, may COVID na dapat nating katakutan, dapat natin iwasan. Pero, ito ang sitwasyon sa Luneta. Ang dami-dami talagang tao. Super dami! Shout out pala nga sa inyo, mga kapako, small YouTuber, mga kapako vlogger. Si Naray ni Rio, si Tuning TV, si Jara Villano na taga doon sa amin sa bayan namin. Megalab shout out sa inyo, mga kapatid. Shout out sa inyo, ate. Doon sa Kumawi kay ate, shout out. At shout out din nga pala kay Mary Ann Vlog. Megalab shout out sa iyo, kapatid na Mary Ann Vlog. Kay Ma'am Joy Piamonte, megalab shout out. At kay Igor Cardoma, nakapako Bicolano, megalab shout out sa iyo, kapatid. At shout out nga din pala kay Parikoy o Romel Kaiwan, megalab shout out sa iyo, kapatid na Parikoy. Sa iyo. At kay Mamila Pray, megalab shout out sa iyo, ma'am, na nasa Switzerland, megalab shout out. At kay Ma'am Jaja Mendoza, megalab shout out sa iyo. Jaja Mendoza channel, megalab shout out sa iyo, ma'am. Mga anak ko sa Bicol, megalab shout out sa inyo, mga kapatid. Mga anak ko. Yan, nandito kami sa Luneta ngayon. Yan, daming tao. Grabe, kaloka.